Hey, what's up mga ka-adventure? Tara, pasyal na naman po tayo. This time naman ang ating pupuntahan at dadayuhin ay ang silo-silo at pailaw ng Mapandan, Pangasinan. Mukhang napaagang dating natin dito mga ka-adventure at andito na nga kami sa Mapandan, Pangasinan at una natin pinuntahan yung kanilang municipal hall. At yun na nga mga ka-adventure, tatawid muna tayo sa may pedestrian upang makita natin ang malapitan ng kanilang munisipyo. Wow, napakaganda naman pala dito mga ka-adventure. Oh. Mayroon pang nakasulat, oh, Maligayang Pasko, Mapandaan. Ang ganda rin para mga ka-adventure ang kanilang silo-silo dito, pailaw. Aba, hindi rin sila papatalo eh. Tara, samahan nyo kami mga ka-adventure. Punta naman po tayo sa kanilang plaza. Ay wow, ang ganda rin pala ng mga pasilo-silo dito, oh. Pagpasok mo pa lang, parang nasa ibang bansa ka na. Napakuluwang at saka napakalinis palang plaza nila dito sa may Mapandan. Kahit saan ka tumingin, maraming mga pailaw. Tara dito mga ka-adventure, pasok po tayo. So yun na nga mga ka-adventure, naglalakad-lagad pa rin tayo dito. Ayun o, mayroon din pala silang giant Christmas tree dito mga ka-adventure. Tara, lapitan natin. Napakagandang mamasyal dito mga ka-adventure. Hindi overcrowded, napakalinis pa ng paligid at napakasarap ng simoy ng hangin. Ayun o, mayroon po tayong nakitang carousel. Sasakay sana ako eh, kaso wag na, baka masira. May mga nagbibinta dito ng laruan mga ka-adventure. Mayroon pang lumilipad na kabayo tsaka dinosaur. Ito pala yung kanilang simbahan dito sa may Mapandan, Pangasinan mga ka-adventure. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda naman ito. Green na green ang kulay. Akitin ko sana mga ka-adventure eh, kaso ang taas. Baka mahulog lang kasi ako eh. Mahulog sa maling tao. Ay, naku naman yan. Bali, ang tawag dito sa kanilang Christmas Village mga ka-adventure ay Kabaluyan Christmas Village. At ang tawag dito sa kanilang plaza ay ang Mapandan People's Park. Bali, ang inaabangan namin dito mga ka-adventure yung dancing fountain. Pero mamaya pa daw isi-switch on. Kaya hanap muna tayo ng makakainan. Ayun o mga ka-adventure, mayroon din palang nagbibinta ng mga bangus dagupan dito. Shoutout nga pala kina ate, sila po yung may-ari ng ihawan dito. Mukhang masarap yung mga paninda nila dito mga ka-adventure. Sabi, natatakam na naman ako. Napabili tuloy tayo. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Wow, may mga nagbibinta dito ng mga balot mga ka-adventure. Oh, mayroon pang maning nilaga. Tsaka mayroon pang shawarma. Oh, dito lang to sa may tabi ng plaza nila mga ka-adventure. Kaya kung ikaw nagutom, harap ka na dito. Tingin pa tayo ng mga ibang binibinta dito. Uy, mayroon tong Shanghai. Oh, shoutout nga pala kay Warren Diaz. Siya po yung kasama ko dito. Pasuporta rin po sa kanyang Facebook page na si Kaloy Trips. Napakadami parang makakain dito mga ka-adventure. Mag-i-enjoy ka talaga sa kanilang mga street foods. Madami kang pwedeng pagpipilian. Mayroong burger, may dynamite, mayroong fishball and kikiam. O diba mga ka-adventure, nakapamasyal ka na, nabusog ka pa. Ay, sana all. Yun na si ate oh, shout out po sa inyo. Puti pa nga ang Pasko. So yun na nga mga ka-adventure, yung inaantay natin kanina, binuksan na ang kanilang pinagmamalaking dancing fountain. Ayun ang mga ka-adventure, meron ba kayong nakitang artista? Oh, relax lang mga ka-adventure, ako lang yan. Tara mga ka-adventure, panoorin po natin. Ganda naman talaga yung dancing fountain nila dito mga ka-adventure. Sinasabayan pa ng tugtog at iba't ibang ilaw. Kaya nakaka-relax naman pagmasdan. Kaya mga ka-adventure, kung hindi pa kayo nakakapunta dito sa may Mapandan, Pangasinan, arat na! Isama mo na ang inyong mga kapamilya, kapuso, barkada at tropa. Maraming salamat sa panonood mga ka-adventure. Hanggang sa muli, paalam! Merry Christmas!